po ay mapapakinggan syempre sa 104.9 radyo natin in Calbayog City, 98.5 OKFM, Daet Camarines Norte, 100.5 Cool Radio, Daet Camarines Norte at sa 101.3 radyo natin in Paracale, also sa 89.1 Bicol Idol. So, andito ulit tayo sa ating programa HCI-CMD Kalusugan at Kabuhayan. I-monitor ko muna kung ako'y napapakinggan na. Ay, bakit hindi kayo makapasok? Ano ba yan? Ano, itutuloy ko na to kung bakit wala yung DZGB. Okay. So, yan, sa mga listeners natin, kung may mga tanong when it comes to health, open po ang aking text hotline. I-text lang po edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo, edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo. Ang aking text hotline is 0939-9040717. Hello kay Ma'am Vilma Abeles at sa aking batchmate, Mr. Erson Nares. Kita ko rin kanina si aking angel, si Joy Alegre. So, kumusta po kayo? Ayan, intro pa lang, sobrang late sa DZGB. Oo, sana pag wala na muna yung intro. Ay, yung ads. Oo. Hello kay Ma'am Lilibet Coloma. Okay, dyan, kumusta na po kayo, madam? So, andito tayo ngayon sa ating mission to help restore the health of people. Calling all people na may mga problema sa kalusugan, kung kayo po ay umiinom ng mga gamot pero andyan pa rin ang inyong mga sakit o kaya kayong mga due for operation, ano man po ang ooperahin sa inyong katawan, subukan nyo muna ang bisa ng ating Power Trio. Pag sinabi Power Trio, CMD, CBF at Supreme Juice po yan. Marami na nakagraduate sa maintenance, mga due for operation, na save po natin. Kaya wag nyong ipagkait sa inyong mga sarili ang makasubok ng produktong natural at very effective. The Power Trio, CMD, CBF at ang ating Supreme Juice. Okay? So sa mga listeners natin dyan sa area ng Camarines Norte, abang-abang kayo. Kagabi yung aking programa naputol, hindi na ako makabalik. Opo, yung Facebook Live ko kagabi, ewan ko anong nagkaroon ng problema siguro. Sana ngayon ay wag maputol. Kami po ay seryoso sa aming mission to help restore the health of people and also, hindi lang yung good health ang gusto namin, hindi lang yung health ninyo ang gusto namin matulungan, syempre kasama po ang kabuhayan. Kaya nga ginawa natin HCI-CMD Kalusugan at Kabuhayan. Yun ang maganda dito sa atin, na hindi lang yung ma-restore yung health ninyo, kundi makatulong tayo sa kabuhayan. Sa mga taong naghahangad na sana magkaroon ng dagdag na kita, sana magkaroon ng magandang negosyo, o diba, na healthy ka na, healthy pa yung bulsa mo, o diba, yun ang maganda dito. Pero kailangan muna na seryosohin po ninyo. Aralin nyo po. Hello kay Ate Linda Samonte, ang aking boss, dating boss sa PLDT. Kumusta ka na, Ate Linda? Namimiss ka namin. Oo, ingat lang lagi. So, yan. Kami po sa mga dito, yan, yung na-experience po natin, na kahit nag-COVID, hindi po tayo nahirapan. Hindi po bumagsak yung ating negosyo. Lalong na mayagpag ang ating negosyo, mula apari hanggang hulo dahil napaka-effective ng ating mga produkto. Napaka-effective, binabalik-balikan. And by the way, maraming salamat sa mga taong patuloy na ginagamit yung ating product. Kaya naman yung mga taong yun, lalo yung mga naka-attend ng ating health symposium ay super mga healthy sila. Marunong na sila sa buhay nila. Oo, hello kay Ma'am Ginaline and Sir Christian. Oo, sana makauwi kayo. Makauwi din kayo dito sa Bicol. Okay, so ulitin ko lang yung aking text hotline. It's 0939-9040717, 0939-9040717. Sa mga taong
ano yan, may mga acidic, mga acidic, makinig kayo. Pag acidic ka, magkakasakit ka. Paano mo malalaman na ikaw ay taong acidic? Ito simptomas ng taong acidic. Madaling mapagod at manghina, sakitin. Lahat ng may sakit acidic kayo. Maraming aray sa katawan. Organ failure. Madalas magkaroon ng mga infection, ubo, lagnat, sipon, UTI, tonsillitis, diba? Opo, marami mga bukol-bukol. Tandaan po pag acidic ang katawan natin, virus, bacteria, fungus, parasites, cancer cells na bubuhay sa katawan natin na acidic. Huwag tayong papayag na acidic tayo. Anong dapat gawin? Address your acidity, you will address your ailment. At paano? Andyan yung power trio natin. CMD, CBF at Supreme Juice. Contra-acidic, iwas sakit, pampalakas, pampasigla, pampagana, pampaganda, pampagwapo, pampatalino, pampahaba ng buhay. Yun po ang maganda dito sa ating product. And of course pala, yung bago nating product, try the CR Juice, Cell Rejuvenate Juice. Talagang lilinisin ng bituka mo. Kaya mas maganda ang absorption ng mga nutrisyon pag ikaw naglinis ng iyong bituka. This is good for 7 days. Ako na-experience ko talaga to, mas magian. Mas magian yung aking pakiramdam nang gumamit ako nito. Mas maganda yung pakiramdam natin. Kasi kung kargado ka ng toxins, mahirap din po talaga yung ma-experience mo yung normal delivery. Hello kay Ma'am Floriden Kalimlim. Subukan nyo ito. At ang kagandahan nito, ito pala di ba yung mga pangpadumi, papadumi dyan? Talagang lilinisin yung bituka mo. Ang problema, kasamang nalilinis yung mga nutrisyon, yung mga mineral sa yung bituka. So, nade-drain ka nun. But this one, ang lilinisin lang yung mga dumi po. Nare-retain yung mga nutrisyon. At ang kagandahan nito, premium passion fruit with wheatgrass powdered juice drink. Lalo sa mga nagkaedad na, sa mga maraming nararamdaman, maraming iniinom na gamot, maganda, the best po talaga. Maglinis tayo ng ating katawan at mas effective yung ating power trio pag tayo nagsi-CR juice. Hindi man to daily, at least in a month, magawa mo ng 7 days, 1 week po para maganda yung resulta. Okay? So, ulitin ko lang sa mga listeners natin, ang ating text hotline is 0939-904-0717, 0939-904-0717. Dahil sa ngayon, meron ako dito, na ipa-play sa inyo, magandang kwento ng kagalingan, paano siya natulungan. Actually, marami yung may mga problema sa thyroid. Pero pakinggan natin to. Hindi lang yung kanyang thyroid problem ang natulungan, kasama yung ibang problema sa kalusugan. Pakinggan po natin. Okay, meron ako dito. Andito ngayon ako sa Catbalogan City para mag-conduct ng health orientation dito sa mga taga-Catbalogan. Meron ako dito sa harap ko mismo, isang natulungan ng ating product. So, ma-interview nga natin para ma-share din niya ang kanyang magandang experience sa paggamit ng ating HCI product. Sir, good morning po. Sabihin mo lang sa akin pangalan, edad at taga saan kayo? Ako po si Francisco Berber, taga Barangay Irina, San Samar. Ang edad ko ay 70 anos. 70 years old. Tatay, ano yung health problem mo nang napunta ka sa CMD office? Ang problema ko ay yung bukol sa leg ko, thyroid. Ilang taon na ba yan na tinitiis mo? Mula ng 2002, 2003. Medyo matagal na tay? Nang nakaraan na August, September, lumaki na ito. Kaya hindi ko na matiis. Kaya nabalitaan ko ang CMD product, nagpunta na ako dito sa Catbalogan. Okay, anong mga product namin ang ginamit nyo, tatay? Yung CMD, May CBF. CBF, Saka Supreme Juice.
Hindi pa nga ito na, hindi pa. Okay. Nung nagte-take ka po ng ating CMD sa CBF, ilang araw mo naramdaman yung pagbabago? Naubos ko ang Ilang? yung 1,000 na drops. So, medyo mayroon na akong pagbabago sa aking pakiramdam. Hindi na sumasakit at saka nakakatulog na ako ng kaunti. Tapos, nag-umpisa na siya ng paliit hanggang sumunod na buwan, pangatlong buwan, pangapat, lumiit na. So aside ng bukol na yan, tatay, nakikita ko talagang lumiliit na nga talaga. Sabi mo malaki yan before. Ngayon, ano ba, kalahati na ba yung size o ano sa tingin mo? Sobrang kalahati ang sobra, naalis. talaga, grabe. Kasi dati hindi ako makayuko pababa. Grabe. Nakatingal lang katapos sa loob ng isang buwan, ang pagkain ko lugaw. Katapos hindi ako nakapagsalita. Kasi naipit na yung vocal cord ko. Ay, grabe. Ipit na. Ngayon, lalo Kaya, yung boses. pagka November, nagkabusis na ako. Ay, very good talaga. So ayan, lumabas na talaga yung boses mo. Di ba, tatay? Akalain mo yan, dati hindi ka nakakapagsalita. Walang boses na lumalabas. Pero ngayon, na-i-interview ko na siya. Nakakatuwa talaga. Pero aside nung problema mo na bukol, tatay, may iba ka pang health problems na natulungan ng ating produkto? Ay, yung high blood ko. Oo. Dati, umaga at hapon ang pag-inom ko. Ngayon, wala na. Wala na. Nag-normal na? Nag-normal na yung dugo ko. Okay, very good. Ano pa? Ay, yung pag-removal ko ng bowel movement. Na-regulate na. Tuwing araw na. Ay, bakit ba dati ilang araw? Kadalasan 3. 3 bago makapagbawas. Ngayon, araw-araw, very good talaga. Anong masasabi mo ngayon? Sa tingin mo, ba sa'yo ay, malaking tulong talaga ang ating product. So, anong message ma-share mo sa mga makakapakinig ng iyong magandang testimony? Ang ma-advise ko lang sa nakakapakinig na subukan nyo ang CMD product dahil malaking tulong talaga. Ito kung hindi ang CMD, ewan ko lang ano na ako ngayon. Kasi ang leg ko dati talagang masakit. Hindi ako makatulog. Lalo na kung mainit ang araw. Kaya sa mga listener, subukan nyo. Huwag kayo magkatubili. Pumunta kayo ng CMD. Pa-examine kayo. May doktor naman kami. Okay, tatay, kunin ko ulit yung pangalan nyo. Ako po ay si Francisco Berber, taga Barangay Arena, San Jose, Samar. Ayan, maraming salamat po, sir. Ayan sa mga listeners natin, nakalain mo yan Nung nagkita kami, sobrang maliit na talaga. Pero imagine niyo na lang na may thyroid problem, ayan palabas, hindi na siya makayuko. Ibig sabihin sobrang laki na po. Opo, pero nung nagkita kami, so amazing ang kanyang kwento na hindi lang yung kanyang thyroid ang natulungan, yung problema sa thyroid ang natulungan, kundi kasama yung kanyang diabetes, yung hypertension, yung kanyang pagdumi, o di ba, yung pagtulog, yung kanyang lakas. Marami po talaga ang ang ginawa sa kanya. Kaya kung magtatanong kayo, ano-anong mga health problems ang pwedeng matulungan from A to Z, mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating produkto. Merong nagte-text sa akin, ay tumatawag pala, 108 saka 106 ang dulo. I-text nyo po yung tanong ninyo, kasi kung hindi ko nasasagot on air, ay sasagutin ko po kayo ng text. O yun ang usually ginagawa natin, ha? Kaya kung nakikinig ito ngayon na nagmi-miss call sa akin, nagko-call pala kanina pa, i-text nyo na lang at sasagutin ko po kayo through text din, okay? So, kung magtatanong kayo ano-anong mga health problems ang pwedeng matulungan from A to Z, mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power Trio. Kaya maswerte yung mga taong nakinig, inalam, sinubukan,
napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. Oo, kung magtatanong kayo, bakit naman ang iyong produkto ay food supplement? Paano naman yung mga tao ang daming gumagaling? Kaya di ba madalas sabihin ko, marami nakagraduate sa maintenance, mga due for operation ay na-save natin. Ito, tandaan nyo po na ang katawan natin, may built-in yan. May built-in na mga doktor sa katawan natin. Kailangan ibigay natin sa katawan natin yung kailangan niya. Ano yung mga kailangan? Una, tamang tulog. O, kumusta po sa mga listeners natin, sa mga followers natin sa Facebook? Kumusta ang tulog natin? Sapat pa ba? Because healing takes place when a person is sleeping, and the best time to sleep is 9 p.m. to 5 or 6 in the morning. Kaya alam niyo po ako, dati inabuso ko rin yung aking sarili. Natutulog din ako ng late, alas 11, alas 12, minsan inabot pa ng alauna. So, doon pa lang ay na-sacrifice yung aking health. Kaya, isa sa dahilan kung bakit bumagsak yung health ko, ay kulang ako sa tulog. Lalo na noon, nung nasa PLDT company kami, meron kaming night duty, 9 p.m. to 6 in the morning. O minsan mag-overtime ka pa, 6 p.m. to 6 in the morning. Talagang isa sa mga factor ng bumagsak yung health ko. And then, of course, yung mga pagkain namin, yung nahilig kami sa masasarap, nahilig po kami sa mga, processed foods, carbonated drinks, o diba? Yun ang mga naging problema pa rin namin noon na nagbago kami ng lifestyle na dati all natural, but this time ay dumating ang time na siyempre nasa city ka na ay iba na yung lifestyle. So naging lifestyle namin yun for 15 years. Processed foods, carbonated drinks, kulang sa tulog, yung instant na tubig iinumin, iniinom natin, yung may mga kulay na basahin mo yan nakalagay artificial coloring, artificial flavoring, preservative, sugar. Tandaan daw po natin na ang katawan natin ay nature, tugma tayo sa mga natural na mga produkto. Kaya ako bumalik sa wet market, we cook food, wala nang bedsin, wala nang ginisa mix, wala nang magic sarap. Alam nyo po, masarap pa rin ang luto pag kayo ay healthy. Bawiin na lang sa bawang, sibuyas, kamatis, luya, paminta, asin, tanglad, diba? Opo, at mapapansin nyo yan ay gumaganda yung health niyo. Plus, gumamit ng ating Power Trio. Pag sinabi Power Trio, CMD, CBF at Supreme Juice po yan. Tried and tested. Ako po, napapakinggan ninyo ako. Humaharap ako sa napakaraming tao, a living testimony, restored by Power Trio. And of course, hindi lang yung health ang sinishare natin, kasama syempre ang kabuhayan. Aralin nyo rin. Actually, yung mga training natin, yung mga training pala natin via Zoom. Ngayon na nandiyan ang COVID. So, doon sa mga gustong matuto, paano gawin ang negosyo ni Health Code ay, via Zoom. Kung member kayo, pwede namin kayo i-invite maka-attend via Zoom. Okay? So, ang bilis ng oras, ulitin ko lang yung aking text hotline. It's 0939-9040717. Salamat pala sa mga nag-member. Ang dami ngayon humahabol ng membership. Maganda talaga nakaka-member. Tandaan, the need for the product is forever. Kung healthy ang family, take Power Trio. Mami-maintain yung healthy kayo. Kung may sakit, take Power Trio to restore your health. Pag na-restore na, huwag basta-basta tanggalin because these are nutrients na kailangan ng inyong mga katawan para hindi kayo basta-basta nagkakasakit. Kaya mas maganda member kayo para malaki yung discount at pwede nyo gawin ang negosyo katulad ng ginawa namin. Kaya naman health yung sakit sa katawan, pati yung sakit sa bulsa ay natulungan. Syempre gusto rin natin mangyari yon. Okay, so dito tayo sa ating mga center. Sa mga listeners natin sa area ng Camarines Norte, hanapin nyo po HCI-CMD Center, Proc 5, Barangay Mother Lode, near Kasorog Checkpoint, Jose Panganiban, Camarines Norte. Sa Captain Villa Flores Street, Barangay Gumamela, Labo, Camarines Norte. Wait lang ha. Hindi ito nagsusunod sa advice ko. Wait lang ha.
Okay. Captain Villa Flores Street, Barangay Gumamela, Labo, Camarines Norte, beside Lisaso Hospital. O, pwede nyong i-text na lang po yung tanong or pwede kayong mag-call sa akin pag hindi na ako nagpo-programa, ha? Opo. So, eto ngayon, CMD Center at Jegolinian Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, malapit sa Josel's Garden. Sa corner, Lapak Street and Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Kapalonga, Camarines Norte. Sa Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte. Andyan din po si Susan Korea Abais, Susan's Transient House, Purok 2, Lagon. Sa Sofia Pharmacy, Purok Safar, Barangay Poblacion, Sur Paracale. Sa area ng Camarines Sur, Kati Sasil, Binanuahan, Karamuan, Camsur. Sa 36A Barlin Street, Santa Cruz, Naga City, Panday Street, Goa, Camarines Sur, Mr. Pedro Villanueva, Mambulo, Nuevo Libmanan, Camarines Sur. Sa Dutra Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City, sa Alcantara Street, Poblacion, West Ocampo, Camarines Sur. Sa second floor, JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur, atap JC Marketing. Sa L&L Building, Balalaco Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur. Purok 6 Diversion Road, San Antonio, Nabua, Camarines Sur, harapan ng Regal Plaza Hotel. Ma'am Emilia Cabaltera, Pugay, Bao, Camarines Sur. Marley Colasito, Zone 3, Barangay del Carmen, Sangay, Camarines Sur. Sa area ng Catanduanes, Ma'am Julie De Luna, Barangay Maysoran, Caramboran, Catanduanes. Ma'am Remy Faustino, Gugon Sirangan, Vera Catanduanes. Ma'am Salve Cabal, San Pedro, Vera Catanduanes. Ma'am sa Divino Rostro, Zone 7, San Andres, Catanduanes. And of course, sa area ng Masbate, Ma'am Regine Atibagos, Punta Nursery, Celestina Subdivision, Masbate City. Ma'am Jovi Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate. Sa area ng Sorsogon, CMD Center at second floor, Room 204, ACM Building, Corner, Borgo Street and Rizal Street, Sorsogon City. Ma'am Eva O'Malley, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City. Cora Espadilla, Balago, Sorsogon City, harapan ng Iglesia ni Cristo. Christopher Alaso, Miliabas, Pilar Sorsogon, Mr. Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol Sorsogon. Ma'am Wenelin Fuentes, Puro Cadena di Amoy, Comadgal Castilla, Sorsogon. Annabel Maquiñana at Danibel General Merchandise and Construction Supply Center, Pilar, Sorsogon. Sa First District, Cobalbay, Ma'am Cathy Credo, CNL Pasis Building, Arellano Street, Tigbitiwi, Albay. Kagawad Ami Batalyor, Salvacion, Malilipot, Albay. At sa second floor, Center Point Building, atap 711, Siga Avenue, Tabaco City. Hello kay Ma'am Connie Aidago is watching. Kumusta na kayo, madam? Okay, go lang tayo, mga HCI-Biz leaders. Oo, maraming dapat tulungan, okay? Sa Center Point Building at top 711, Siga Avenue, Tabaco City. May Clarete, San Juan, Tabaco City. Ma'am Martel Neo Ortiz Cockpit Compound, Matagbak, Tabaco City. Jobert Balana, San Vicente Street, Santo Domingo, Albay. Ma'am Michelle Biasca, second floor, Lawenco Building, Barangay 12, Magsaysay Avenue at top GW Hardware. Sa second district, Balbay, Errol Asuncion, Arson Store, Centro Rapo-Rapo, Albay. Rafael Escalador, Morok-Borokan, Rapo-Rapo, Albay. Mr. Toy Dahat, Toy Gen, General Merchandise, Purok 3, Itba, Manito, Albay. Joy Diesel Bulos, Purok 1, Kawayan, Manito, Albay. Siyempre, yung aking center dito sa Legazpi City, second floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City, atap Denver's Computer Shop, in front LCC Supermarket. Ma'am Rowena Neo, Avon Outlet, Lubianos Residence, number 14P Borgo Street, Ilawod 3, Daraga, Albay. Eden Bardalo, 377, Purok 5, Barangay 1, EMS Barrio, Legazpi City. Ma'am Lisa Longasa, Bangkirohan, Legazpi City. Sa Sarti Commercial Market Site, Daraga, Albay. Andyan din si Felix Lopez, Anislag Market at Vegetable Section. Angelo Moral, Barangay Sipi, Daraga, Albay. Ma'am Delia Mangampo, Gabawan, Daraga, Albay. Nora Aison, Puro, Legazpi City. Jeremilias Balia, Jerry's Store,
Santo Niño, Santo Domingo, Albay, Maria Jinky Hakilmo, Purok 6, Bolabog, Dap-Dap, Pilar, Sorsogon. Of course, the 3rd District of Albay, Saunya, Pereña, ground floor, Kamalig Market, Evelyn Austaro, Taladong, Kamalig Albay, Rexy Sardeñas, Sardeñas Store, beside LBC Office Center ng Ginubatan, Ma'am Ami Canseco, Care Boardwalk, Service Center, Market Site, Uwas, Susi Dison, sa Ultrapay Water Refilling Station, Bichara Arcade, Polangi, at sa 2nd floor, sa Palicio Building, sa Palicio Street, Basod, Polangi. Sa 2nd floor, Kililan Building, San Jose Street, Dunao, Ligao City, beside PNB Ligao. Hill Rijalde, Zone 9, Daisy Street, Saban, Uwas, at Baylor Lee Rafael, Travisya, Ginubatan, Jose Ababaw, San Juan Street, Centro Oriental, Polangi. At si Ma'am Mariel Sabasa, Purok 7, Badian, Uwas, Albay. So, ayan. Kung may mga tanong, eto uli yung aking text hotline. It's 0939-904-0717, 0939-904-0717. O, magkano daw ang membership ngayon? May membership tayo, 5,550. Lahat po yan produkto po. Combination ng mga products natin. Kaya walang lugian po talaga. Ang kagandahan po, kayo ay member dito, next time you buy our products, 20 to 54% discount. Malaking discount po talaga pag kayo po ay mga member dito sa Health Code International. O yung mga interesado na gawin ng negosyo, you can connect to us. Hindi po namin ipagkakait sa inyo the business side of Health Code International na sa ngayon po, marami na po ordinary people now earning extraordinary income. Hindi naman kailangan malaking puhunan kaagad sa umpisa kasi kahit ang inyong lingkod ay maliit lang yung puhunan na inumpisahan ko kasi bankrupt nga ako noon. But this time, nako talaga, we are blessed lalo na ngayon na ang product natin ay napatunayan ng napakarami, napaka-effective at kasama po na nakatulong pati sa mga na-COVID o katulad ng isa kong friend, sabi niya, ano yan yung pa naman ng nagdadala ng aking product sa Dubai kasi isa siyang flight steward. Oo. Sabi niya, alam mo, tita, na COVID ako. Sabi ko, ba't hindi mo sa akin pinaalam na COVID ka? Sana pinadalan kita ng Power Trio. Oo, sabi niya, akala daw niya mamamatay na siya. Na kahit na may bakuna siya, still, it's really not a guarantee na hindi tayo mahagip ng COVID kung hindi tayo mag-iingat. So, dapat talaga, we need to follow the health protocol. Alam nyo na yan. Pero syempre, labanan natin yung COVID. Kailangan malakas ang ating immune system. Dahil marami ang nabakunahan na pero nahagi pa rin ng COVID. Katulad nung a very close friend of mine na nabakunahan na, nahagi pa rin ng COVID. Tapos sabi niya, nag-negative na daw siya. Pero parang 90% pa lang yung recovery niya. Hindi nakakabalik yung health niya talaga. Sabi ko, ito, mag-power trio ka. Alam mo, 1 week lang daw, sabi niya, wow, talaga so amazing ang product. Opo, talaga fully recovered. Yung hinahanap niyang makabalik yung health niya ay nakabalik po yung kanyang, sabi niya, hindi na 90%. Oo, so anyway, ang bilis ng ating oras. Kung mag-text na lang kayo sa 0939-904-0717. Maraming salamat sa lahat ng mga taga-subaybay natin sa radio, sa Facebook. Sana po ay matugunan ang ating misyon to help restore the health of people and hopefully someday mas maraming tao ang magkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli nang dahil sa ating mga produkto. Maraming salamat. God bless everyone. Hello dyan sa aking kapatid, Nanet Orozco. Late ka. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.